Storya ng isang pamilyadong OFW. Alam mo ba pag naging OFW ka, dapat matapang at matatag ka sa hamon ng buhay. Dahil hindi mo maiiwasan ang mga pagsubok na darating sa buhay mo. Dahil ang isang OFW, 80% ay nawawasak ang pamilya. At 20% naman, ang buo ang pamilya. Alam mo ba kung bakit? Kasi madaming tukso sa paligid pag magkahiwalay kayong mag-asawa. Dalawa lang kasi ang mangyayari dyan. Kung yung naiwan sa Pilipinas ang magtataksil. O yung asawa na pumunta ng abroad ang magtataksil. Kaya kung isa kang OFW, at dumating sa buhay mo ang ganitong pagsubok. Maging matatag at maging matapang ka. Isipin mo na lang ang mga anak mo kung bakit ka pa nagstay sa abroad. Huwag mong tatapusin ang buhay mo. Lalaki at babae lang yan. Madaming lalaki at babae sa mundo you deserve a better person to be with you. Kung sa 80% ka nabibilang, huwag kang mahiya dahil wala naman na wala sa'yo. Kung sa 20% ka naman nabibilang, napakaswerte mo kabayan dahil may asawa ka na kahit LDR kayo hindi niya nagawang magtaksil sa'yo. Para sa mga babae at lalaki na naiwan sa Pinas. Na hindi nagtaksil sa inyong mga asawa or partner na lumayo sa inyo para magtrabaho sa ibang bansa para lang maibigay ang mga pangangailangan ninyo. Saludo ako sa inyo mga idol. Thanks for watching mga idol.